Ito guys, no, triple A game naman. Back up by Binance. Tinan natin itong SkyArk. Hi guys, I'm Jen aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT Play reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay guys, ito yung SkyArk Chronicles. Okay, medyo maganda yung graphics niya. Tapos pwede yung tingnan ito sa walang website na skyarkchronicles.com. So may mga socials din sila like Instagram, SkyArk Studio, Telegram nila with 9,400 members as of now, Discord community, at Twitter account na may 5,000 followers as well. So lahat ng link na yan ilalagay ko sa description below. Pero syempre, para makabalita tayo dito, no, pwede kayong mag-pre-register dito. Lalagay nyo yung pangalan nyo, yung email nyo, yung location nyo. Dapat, ano na kayo, 21 years old and above. Check nyo lang yan para makareceive kayo ng mga updates. Kasi for me, mukhang ano to, AAA. Bakit ko ba nasabi? Kung titignan natin dito sa mga articles na nakalagay sa kanilang website, ang nag-invest lang naman dito is Binance mismo via their incubation program. Then, may mga nagsasabi, no? Nakita din natin itong article na to ng noteke.com na sila daw ang next Animoca brand, no? Gravity. So, medyo mataas ang pangarap ng studio na ito. At kung gusto nyo pa no, ng additional na information no, about SkyArk, may article din yung cryptomode.com. SkyArk's Fantasyverse links its ecosystem of NFT games. Kasi nga gagawa sila ng mga laro dito within that ecosystem, no, parang metaverse as well. So ito yung chronicles nila, no, yung dalawang laro. House of Heroes, pati Legends Arise. At ito po ay inspired sila kay Satoshi Nakamoto. Makikita nyo yung pangalan niya, ilang beses nilang nabanggit dito. Satoshi, then Satoshi. Parang 3 beses nabanggit dito. Okay, tatakbo yung istorya kay Satoshi Nakamoto. The God of Creation daw. Diba? So let's check itong kanilang trailer video. Ayun, no? Grabe, ang ganda ng graphics, no? Parang ano talaga, mga RPG na nilalaro natin sa PlayStation. Diba? Ayan. So, may pagka-JRPG ang datingan. Okay? Tapos, yung graphics niya as well is ganun din. Ayun, Seeking Satoshi. Yan. Panoorin natin yung story niya. Okay? May mga chaos daw. A legend must rise. Yan. Ayos to yung graphics Kasi ito yung mga heroes. Si Swordsman, Tanker, Melee Damage. Babae Then Magician nila is babae din. Meron din silang healer, lalaki. Okay? Then babae din yung pinaka-thief nila. Mga bida dito, mga babae Tapos yung mga lalaki pa yung parang ano, mga archer, mga tawag doon, mga healer. Tapos ito yung expect natin gameplay nila. Okay? Wow. So, meron palang pangatlong title yung isa, no? Mirrorverse. Ayun pala siya, nasa medyo ibaba, hindi natin napansin. Yan, Mirrorverse. So, nabanggit nga natin, no, yung mga iba't ibang characters sila, no? Yan. So, you can check it, their artwork, pati yung mga stats dito. Tapos yung features. So, adventure to, may PvE mode siya for peace, for love, and for metaverse. So, ito yung i-expect natin. So, nakita nyo para siyang ano, no? 2D game. Then yung storyline nga, ayan, nabanggit nga natin, na inspired by Satoshi Nakamoto. Yun na naman, no? Favorite nila. So, magkakaroon din ng guild system as well. At syempre, land. So, yung roadmap nila is on quarter 2, 2021 pa to, yung kanilang idea, pati yung mga concept. Tapos, yung quarter 3 at quarter 4, yan, nagkaroon ng preparation, planning, yung kanilang origination of intellectual property. Kasi, yung mga characters dito or NFT is gawa mismo nila. Hindi yan yung binili nyo sa isang studio, no? Yung nakikita natin common yan sa ibang NFT games. Ito talagang ano, original sa kanila po yan. Then, pag-onboard ng mga investor and advisors at magugulat kayo pag pinakita ko mamaya, ang dami din pala. Then, yung incubation program ng Binance, kasama po sila doon. Nag-invest yung Binance sa kanila. And we can expect, no, yung kanilang token launch is on quarter 1, 2022. Pati yung limited release ng kanilang NFT sa Binance. Ayan. Then, staking of their token for rewards. So, SAR yung kanilang token. Wala pa, no? Coming soon pa yung kanilang marketplace, pati white paper. Kaya hindi pa natin ma-check yung kanilang token kung gaano ba kadami, ano ba yung percentage, pati yung mga vesting period.
Then, NFT game engine development on quarter 1, 2022 as well. Then, on quarter 2, 2022, yung NFT marketplace nila, no? SAC platform. Phase 2 ng release ng kanilang NFT characters. NFT game engine testing, internal. Then, on quarter 3, 2022, i-release na yung SkyArcs Guild. First title alpha testing, then the PvE and PvP. So, quarter 3, 2022 pa natin po ito malalaro. Then, on quarter 4, 2022, yung second title, no, alpha testing nun, interoperable na NFT for title, release of NFT Skylands, pati pag-incubate ng new projects, no, with NFT game engine. So, nabanggit natin yung NFT game engine kasi nga, they're looking to build, no, parang next Animoca brand nga sila. So, Team Doc sila, nandito yung mga mukha nila. Okay, wala lang social na presence, pero yung investor partner sa Manila is Binance. Malamang na-KYC na sila dyan. Then, may Vivid3, Evolabs, Chance, OX Adventure, no? Sonet Entertainment Taiwan, no? CTEB Music, CHP, pati CST, accountants and advisors. So, may mga advisor din sila. Ayan, nandyan din po lahat. At nag-view more tayo, nandito yung complete na team nila. Medyo madami. Okay? So, we can expect na i-grow pa nila ito if they want to be the next Animoca brand. Before we go guys do sa summary natin about this game, no? Meron silang MTV trailer dito. Nakakatawa kasi Japanese yung song, para ka talagang naglalaro ng JRPG. So, check it out. Alam ko yung mga magagandang laro, may mga gantong MTV trailer, no? Kung alam niyo yung Eyes on Me ng Final Fantasy 8, di ba? Hanggang ngayon tumatatak sa isipan ko. Yan, so good move para sa SkyArcs Chronicles. Ang masasabi ko lang, medyo excited ako dito because yun, JRPG at yung NFTs natin dito pati mga token, we can use it throughout these 3 games. Tapos itong 3 games na to ay connected pa, di ba? At alam naman natin, no, yung mga magagandang laro is may continuation. Parang Witcher 1, 2, 3, Disgaea 1, 2, 3, 4, 5, mga ganon, di ba? So, dito talagang sinetap nila yung story from the House of Heroes, SkyArcs Chronicles, na si Satoshi Nakamoto is appointed as king ng God of Creation. Then, pagdating sa Legends Arise, bigla siyang nawala, no? Si Satoshi. At yung mga NFTs na nagkaroon dito sa House of Heroes, sila ngayon na magiging legends dito sa second game na ito at dito sa Mirrorverse na aftermath or nandun na yung peace throughout the land with the blessing syempre ni Satoshi Nakamoto, ay we will enter this social fi na laro naman. So, it's great. And syempre, no, ganun pa rin, wala pa tayong idea kung magkano yung NFTs, pati yung token in the future. But, if we will invest in this game, no, just like what you're doing on your traditional games, na bibili ka ng bala, yung extra nyo lang, di ba? Kaya, risk ka naman that you can afford to lose lang. And also, let's enjoy this game in the future. So, ano guys? Excited na ba kayo? Comment down below. At kung gusto nyo pa ulit ng mga ganitong AAA play-to-earn NFT games content, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!